Mga bro, confirmed na nga. Poland's PZL Milik has delivered another batch of 5 Sikorsky S-70i Black Hawk helicopters para sa ating Philippine Air Force. Imagine mga bro, ang dagdag na firepower at versatility na dala ng mga bagong choppers na to sa ating air defense. Alam ko marami sa inyo ang curious sa balitang ito, lalo na matapos mapansin ng mga plane spotters ang pagdating ng isang ANTONOV AN-124 RUSLAN sa Pilipinas. Iyon pala, Black Hawks na ang laman. Pero ang mas interesting dito, hindi lahat ng choppers na to ay para sa combat. Out of the 5, 2 sa kanila ay para sa 250th Presidential Airlift Wing, habang ang natitira ay para sa 205th Tactical Helicopter Wing bilang Standard Combat Utility Helicopters. Talagang pinapalakas na ng ating gobyerno ang capability ng ating Presidential Airlift habang sinisiguro rin na ang ating mga tactical units ay may sapat na kagamitan sa battlefield. Ito ang nakakagulat, akala natin ay tuloy na yung planong bumili ng 4 na VVIP helicopters para palitan ang mga lumang Bell 412EP helicopters na gamit pa since 1990s, pero mukhang nag-iba ang direksyon. Mukhang dito na ipinasok ang plano para i-convert ang ilan sa mga bagong S-70i Black Hawk into command and control helicopters. Genius move mga bro. Kung iisipin, napaka-strategic ng galaw na to. Instead of buying new helicopters, they're repurposing the S-70i Black Hawks to fulfill both combat and command roles, maximizing every asset we have. Mas sulit ang bawat piso, at mas mabilis pa ang proseso. Kaya naman, props to the leadership for thinking ahead at nagiging practical pagdating sa ating defense acquisitions. Makakaasa tayo ng mas mabilis na response time, whether for combat missions or VIP transport, habang nasisiguro rin na laging may sapat na assets para protektahan ang ating bansa.